but wait are you one of those bikers who is about to go to bed but passed by your bike in its rut and start staring at it for about a minute or two or even 30 minutes indulging yourself with the aesthetics you always felt something is still lacking that something needs to be updated and upgraded and the last thing you know you never stop buying stuffs for your satisfaction. And the question is Is there a vaccine for this illness called upgradeditis? So, yun na nga, guys, the purpose of this video is to share with you the madness I experienced for the last nine months. Although this mountain bike, is around with me for six months already, but we started with the road bike nine months ago, September of last year, 2020. So, the story of that is we have a group here in Chuachukang. and we are all road bikers except for one guy that is using full suspension or mountain bike during weekends we go for road biking and nakailang episodes na po kami guys so ito yung mga episodes namin mga previous rides namin with the road biking so nakailang episodes na kami and then dumating yung time na inimbitahan niya kami sa bukit timatrail wala pa kaming idea guys kung ano yung features ng trail sa Bukit Timah. So nung nandun na kami, we noticed na ba't ang lagkit ng tingin ng mga nagbabike dito. Tapos naka mountain bike pa sila lahat. And then as we go along with the trail, nagulat kami sa mga drops, sa bato, sa ugat. <laughs> sa mga ugat na nandun sa trail. So ako naman with some other guys, more than kaba, nag-enjoy kami sa mga maliliit na nakukonquer naming drops sa mga adrenaline rush sa mga pag-bike nagda-downhill, tas nacha-challenge kami pag may mga uphill. At ang pinakarason is, nagagandahan kami sa mga bike na nakikita namin dun sa trail. tas habang nagdi-dismount kami, Uh, naa kami sa mga riders kung paano nila inaatake yung mga drops, mga berms, yung rock garden. So, simula no, nainggan nyo kami sa mountain bike. And then, come January, yun, nag-online purchase na kami ng Canyon. Dahil uh, during that time, ang Canyon ang pinakamabilis mag-deliver. Sila yung bike pinakamabilis na schedule. Like, one week after lang, nadi-deliver na yung bike. Pero ngayon, hindi na ganun ang case kasi parang asyadong high demand na sila. Parang ngayon, three months two months na ang pinaka maaga sa schedule nila and to be honest with you guys dahil transparent naman tayo dito i am thinking lately of how to use my affiliate links uh, with Shopee so this is the best idea i can come up with so if you are a YouTuber or you have a big following in any of your social networks you can try the affiliate links guys affiliate links is real i can flash you my dashboard in Shopee affiliate links And I can say na nagugulat ako dahil may pumipindot pala sa mga links na pinaglalagay ko sa mga description box. So you can also try guys just to leverage with the percentage or portion of nagastos niyo sa mga upgrades or updates ng bike niyo. Now let's jump in with the upgrades I have with my bike. So first, first I think I have to show you what my bike looks like before. It has a black handlebar no rise zero rise So let's start with the handlebar. Ito yung original na handlebar ng Canyon Neuron 6 ko guys. Black grip with black uh, handlebar also with zero rise. So zero rise kasi ganyan ang pagkakaano niya. Eh. Hindi ganyan. Hindi ganyan. And pinalitan ko ng 20mm rice na rental fat bar light. So I did not go with the gold kasi para sa akin parang nagka-clash yung kulay guys. Kasi parang bold na masyado yung blue tapos madadagdagan pa ng gold. So ang ginawa ko na lang, bumili din ako ng stem na may accent na gold. Para hindi masyado nag-aagawan ng pansin yung mga kulay guys. And Next is the grip. Before this, nagka-blue pa ako color. So, pinalitan ko ng gray guys na PNW components. So, ganyan ang itsura niya. Actually, gusto ko parang palitan to ng DMR na yung para may oil slick yung yellow green. And then next, bumili din ako ng ano, phone mount na quad lock. So, I have it in my links in the description below. So, ganito yung quad lock. So, stable siya guys. Tapos, hindi siya shaky pag, ano, nasa trail. Stable. And then, bumili din ako ng detachable light. So, I only use this at night. Tinatanggal ko siya pag, ano, pag umaga. And, bumili din ako ng bell guys. Ganito ang itsura ng bell niya. Hindi ko lang alam kung... Klaro ba? Ganyan ang bell. I know na masyadong pang-uncle yung bell pero kailangan ko talaga bumili ng bell because pag nasa footpath ako or sidewalk, nahihiya akong sumigaw ng bike, bike, bike. Wala naman ako sa trail. Bumili ako ng ganitong bell na parang nakakamouflage lang sa handlebar. And then pinalitan ko din yung Schwab na tire na 2.35 dati. So pinalitan ko ng Maxxis na Minion DH F yung front, tsaka DHR yung likod. So, yung front is 2.5 and then yung likod is 2.4. So, may difference sa dati. Pinalitan ko siya para mas may kapit, guys. May friction sa ano trail. And the next is the seat clamp. So yung unang bili ko nito guys is palpak. So pangalawang bili ko na to. Pumalpak dahil hindi ko na check yung saktong size. So, ito, saktong size na to. 38.4 ata yun. Yung nabili kong una is 31. So, hindi talaga mag So, red yung binili ko. Just to match sa mga pula dito sa rear suspension. So, may pula siya. Parang accent yung pula. Binagay ko na lang din yung pula sa seat clamp. And then, itong fuel bottle holder ko, or water bottle holder, is hindi galing sa Canyon, guys. Binili ko siya sa Shopee din. So, ang brand niya is Custom Race Plus. May black and blue siya, guys. So, matching sa blue mat ko na ano frame. And then, bumili din ako nitong ano. Yan. Actually, nakihati ako dito sa katrabaho ko sa work. Katrabaho ko sa work. Kasama ko sa work. Nakihati ako ano to? 2 for thirty SGD. Ano so, siya? Blackburn Mammoth CO2. So, pwede mong... So, pag naflatan ka, pwede, pwede mo na gamitin to. So, nasa gilid lang siya, guys. Kaniyan. Tapos, ang lock niya is ganyan lang. Yeah. And, bumili din ako ng ano, down tube mudguard. Actually, more on protection to siya sa framing eh, para hindi magasgas. Nakapit siya, guys. And bumili din ako ng ano, guys, fork guard na rack Since hindi ko pa wala pa akong budget para palitan yung fork, guys, kasi ang mahal. Yung mga fax na fork is gagastos ka ng around 1.6 to 1.9. So, I don't felt the need na magpalit. Kaya, in-improve ko lang yung ano. Kasi parang monotone lang, i-black lang to lahat. Parang naboboringan ako sa part na yan. Walang pop ng ano, ng anything kulay. Then, ito ang pinili kong design. Kasi puti itong canyon na mud fender or mud guard. Kaya naghanap din ako ng design na puti yung ano, text ng rucksacks. So yan ang napili ko. And bumili din ako ng ano guys, ah uh, smart tail Ano siya, brake sensing. Umiilaw siya pag nagbe-brake ka. Ayan. So, may blink. Yeah. Tapos USB rechargeable siya guys. So, hindi mo na kailangan bumili ng ano, battery. So, long press lang to turn off. And then, pag gusto man i-charge, yan lang. Parang magiging waterproof na rin siya. Hindi siya napapasukan ng tubig. Ayan. Pag nag-i-charge mo, ganyan na mas matagal siyang maano guys maglobat so ang brand nito is meroka so you can check the description box below guys and bumili din ako ng mudguard sa likod guys then pinili ko tong may blue para magmatch para hindi masyadong Fiesta yung kulay guys. Sa ano naman, pedal. Ito yung part na hindi ako makapag-decide masado. Kasi for me, yung pedal is yung drastic siya na ano, decision. Or yung pag-change ng pedal is a bold move. Kasi pag mali yung kulay na napili mo guys, parang nadidiktahan niya na yung ano, yung total look ng bike. Imaginin mo na lang pag ano yan, kung orange, yellow or ano ba kahit nga blue parang sa tingin ko ano din eh may something off din parang hindi harmonize yung ano look tas ang iniimagine kong bilhin guys sa pedal is yung DMR na oil slick na lakon para parang combination na siya ng ano ng kulay so i think that's it for the bike so yan lang ang na-afford ng budget ko sa ngayon. So, yan na lahat. Sa accessories, we go first with the helmet. So, this is my first buy, guys. The Terra Nova MIPS MET. So, hindi siya full face. So, ganyan siya. And then, yung second is ito. Fox Pro Frame. So, nabili ko to at a discounted price, guys. Ang original nito is 400. Nabili ko to at a 50% off. So, naging 200 na lang siya. Sa X Club, Extreme Rated. Ang store nila nasa Kaki Bukit. Di ko alam kung may ano pa sila. Yung sale nila is ongoing pa rin. Pero ito yung itsura. itong mount ako nang gumawa niyan DIY sa ano ko action cam then sa backpack naman guys I have a fax backpack nabili ko to from a friend na kaworkmate ko din ito so ginagamit ko to pag marami akong dala like kung may tripod akong dadalhin So ito yung dinadala ko. So may ano to guys, parang water tawag dun. Water bag. So natanggal ko, tinanggal ko muna. And may ano din siya, pang hawak sa mga helmet. Ganyan, tas iro-roll mo lang yan dyan. And then next is itong hip pack. Ito yung kadalasan kong ah uh, ginagamit guys sa trail. So this is an Evoque 3.5 liter may ano din to siya water bag na may hose pero tinanggal ko kasi nabibigitan ako so i just use yung tubig na meron ako sa frame ko so ganyan so kung papipiliin ako kung backpack o ito i preferred more the hip pack kasi ang init sa likod ng ano eh, yung backpack dumadagdag sa ano sa init Tsaka sa pawis kaya ito yung ginagamit ko. Evoke na ano. Hip pack. And pag tapos na kayong mag-trail, tas naghanap kayo ng makakainan and kailangan nyo ipark yung bike, bumili rin ako ng ano, um, maliit na lock itong string. Para lang mailock yung bike. anti theft So magaan lang siya. tas na ano din. Dadala mo lang sa hip pack mo. And ito yung ginagamit kong action cam. This is the DJI Osmo Action. So may screen siya sa front. So kung nagbo-vlog ka, sa so makikita mo yung ano mo, sarili mo dito sa front screen. So may ano din siya, guys, uh, stabilizer. And mas maliit siya compared sa GoPro and and mas manipis. So you can check my videos guys kung gano'n siya ka clear mag cover. But yung mga unang video ko, yung mga road bike, nakakalimutan kong iset yung ano niya, uh, stabilization. May ibang term pala ang Osmo Action. Yung stabilization nila dito is rock steady ang term. So hindi ko yun na on Kaya yung mga unang videos ko is shaky. Pero maganda siya. Gusto ko to. Ito yung, ano, ito yung cam na minamount ko sa helmet dito. So, minsan may ano din ako strap, body strap. Now, we go with the knee pads and the elbow pads. So, I like this guys because it's comfortable and it's very fitting. Yeah, ito yung ano niya. Likod. Although this is the, although this is not the best looking or most comfortable uh, pads, Comfortable, so guys, but not the best or not the most good looking. So, I bought this one because it is uh, more affordable than the high end ones like the Fox, the POC. So, I think this one is best for the budget for comfort and uh, aesthetics so that's it guys i hope you get something from this video and i think there are two takeaways from this video the first one is you can spot what is uh, off or what you didn't like in the accessories in this bike and you can avoid that and you can avoid buying that to your own bike and uh, the second one is if you like something in this video you can dig in for more details on the affiliate links i posted below so I think it's a wrap. So, I think that's it for this video, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And see you on my next video. Thanks. Bye bye. That's my best friend.